Lamor, ano dito makalaman? Ani alam? Dito lang, ani alam? Wag mo na ro kang masyar nila la ko ni kung bulaya kami na niya. po. Subanin na sa kulit. Ini na dia kare. Sinay, di ka kay. Dancer o. Dancer nila. Lamor, kamaya. Lawas na ka pa masak, ni Libon. Abla pa masiday. Nakamuti na kami, pangurong. Kapoy.